barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotline 0998-978-2971 para po sa Smart at 0917-1600611 para naman po sa Globe o mag-email sa bastapromdlodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng PROMD Citizen. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa hatid ng ating mga Loding RMN reporters. PROMD Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. PROMD! Unahin natin ang Bicol Region. Ilang lalawigan doon ay wala nang naitalang COVID-19 cases. Nako! Good news ang buena mano natin mula kay Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Sa oras ngayon ay nalabas ng DOH-CHD Bicol mula sa mga Provincial Health Office, City at Municipal Rural Unit. Ito ang lumabas sa maaga ngayong araw ng Lunes, 22 ng buwan ng Nobyembre taong 2021. Ang albay ay mayroong 5. Camarines Norte, back to 0. Camarines Sur, 1. Catanduanes 0. Masbate 0. Sorsogon 0. Albay lang ang mayroon. Ang gumaling ay 47, samantalang 1 ang nasawi. Mula naman ito sa lalawigan ng Camarines Sur. Umabot na ngayon ang nasawi sa 1,716. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano. Nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Naku, sa tanang buhay ko ngayon lang yata ako natuwa na narinig na zero. Ang sarap pakinggan ng numerong 0. Numero ba siya? Sakto, yan din ang gusto kong sabihin na talagang parang ito yung gusto mo na ang test score mo ay 0. 0. Yun lang, or negative, di ba? Yun ang gusto mong mangyari. So, ang sarap pakinggan. Maraming salamat, Leo Barceliano. Samantala, ang mga pulis na nasugatan sa engkwentro sa Northern Samar, binisita ng ating bagong newly minted PNP Chief, Jonardo Carlos. Etong balita ni Radyoman Justine Ryan ng RMN Tacloban. Binisita mismo ni PNP Chief Jonardo Carlos sa isang ospital sa Tacloban City ang 4 na mga kapulisan na nasugatan sa engkwentro kontra sa mga New People's Army sa Gamay Northern Samar noong Sabado, November 20, 2021. Binigyan niya ng medalya ng sugatang magiting at 100,000 pesos cash assistance ang mga pulis. Namatay naman sa nasabing engkwentro sina Patrolman Franklin Marquez at Jimmy Karangayan. Nangyaring pinasabugan ng improvised explosive devices ng mga NPA ang 18 miyembro ng Special Action Force habang sila ay nagsasagawa ng operasyon sa lugar. Sinabi ni Carlos na magsasagawa ng masusing investigasyon at mananagot ang mga teroristang may pakana sa nasabing krimen. Mula sa Tacloban City, ako si Justine Ryan nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Justine. Sa Davao del Norte, empleyado ng Bucor arestado matapos barilin ang kanyang kasama sa inuman. Nako! Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Sugatan ng isang lalaki matapos barilin ng kanyang kasama na isang personahe ng Bureau of Corrections sa Bucor nangyari sa barangay San Pedro, Panabo City, Davao del Norte. Sa report ng Panabo PNP, naginuman naman ang dalawa kasama ang iba pa nila mga kaibigan pero ilang sandali lang ay nag-away na ito at sinuntok ng suspect na si CSO2 Jose Ariel de la Cruz, tauhan ng Bureau of Corrections ng Zone 1 Dapicol, Braulio, Duhali, Davao del Norte ang biktima na si Janili del Campo. Inawat ng mga kaibigan ang dalawa at nagpa siyang umuwi.
Pero nang pagbaba ng biktima sa isang bangka mula sa floating cottage kung saan sila naginuman, binaril ng suspect ang biktima at natamaan ito sa ulo. Agad naman tumakas ang suspect pero nahuli din ito matapos makabangga ng sasakyan habang papalayo sa insidente. Nasa kustudiya na ng kapulisan ng Panabo ang suspect habang ang biktima ay agad naman dinala sa ospital sa Tagum City. Dagdag sa report, na-recover ng mga pulis ang one fired cartridge case sa insidente habang nakuha mula sa suspect ang Glock 79mm handgun, isang magazine at 15 pirasong bala. Posibleng harap sa kasong administratibo ang suspect at isinampa na kontra sa kanya ang kasong frustrated murder. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. At nang dahil halos Vice President Delio Aceron II na layunin nitong malimitahan ang Physical PhilHealth Frontline Office. Ang mga transaksyon na maaaring tanggapin ng PhilHealth Virtual Front Desk ay ang membership, contribution, accreditation, benefits at inquiries. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Alright, maraming salamat sa iyo, Joanna Ricote. Diyan ba sa Cebu, Jude, hindi na pinapayagan ang mga kabataan pumasok sa mga grocery, supermarket? actually, kahapon may nakita akong 2-year-old nakita ko kahapon sa department store. So, sabi ng nanay naman niya, kasi namimili ng makeup sa Chanel, sabi ng nanay niya, hindi na pwede itong bumalik yata bukas. So, yun yung babalita mo ngayon. So, yung nakalusot yung 2-year-old na yun na bata. Oo nga eh. Yan na sana ang inaasahang nating ulat, pero siguro mamaya-maya sa ating programa kung ano ba yung bagong patakaran tungkol sa mga kabataan dyan sa Cebu. Samantala mga ka-Promdi, nako, isa pong video ang pinadala sa Basta Promdi Lodi na naglalaman ng bayanihan ng ilang mga guro sa Davao City sa pagtulong naman sa isang komunidad na na-isolate kasi nagkaroon ng matinding pagbaha doon. May higit 100 pamilya ang naapektuhan. Ang kanilang kwento, atin pong tutunghayan sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses na
Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Brondi, Lodi! Eto may Promdi alert tayo na mainit-init pa, nakahabol Marincess. Mga kabataan sa Cebu City, bawal na sa mga grocery simula ngayong araw. Sugod karong adlaw, dili na pwede mo sud ang mga bata sa grocery. Kini ang balita ni Radyoman Ken Galinea, gikan sa RMN Cebu. Magsisimula na ngayong araw ang palisiya sa lungsod ng Cebu na hindi na makakapasok sa mga grocery at supermarket ang mga minor de edad na bababa sa 15 years old. Ang bagong talagang Vice Mayor sa Cebu City na si Dondon Hotiveros ang pumirma sa naturang kautusan nang ito ay maupong acting mayor sa lungsod noong nakaraang linggo. Layunin nito na maiwasan na ma-expose at mabigyang proteksyon laban sa COVID-19 ang mga minor de edad, lalo na ngayong papalapit na ang Kapaskuhan at inaasahang dadagsa ang mga bibili sa mga grocery at supermarkets. Sa ilalim ng bagong palisiya ay patuloy naman na makakapasok sa mga mall ang mga minors kasama ng kanilang mga magulang at guardian ng mga fully vaccinated na. Kasama mo sa RMN Cebu ang inyong radyoman Ken Galinea, Tatak Arimen. Daghang salamat, Ken. Nitong nakarang linggo naman, binaha ang isang komunidad sa Sitio Pegalongan, Marilog District, Davao City. Maraming kabahayan doon ang nawasak at inanod ng tubig baha. Na-isolate din ang komunidad dahilan para umikot sa kabilang bahagi ng probinsya ang grupo ng mga guro na magkahatid ng tulong sa apektadong community. Hindi biro ang pinagdaan ng hirap ng mga grupo na naglakad ng May 7 oras makarating lamang sa komunidad. Ang kanilang kabayanihan nakunan po ng video. Makakasama natin para kwentuhan tayo sa kanilang masalimuot pero sobrang makabuluhang karanasan na naabot ang komunidad at nakapagbigay sila ng tulong. Ayan, ang mga guro ay sina Obu Manuvo Tribe teacher na si Romel Amad at si school head teacher na si Andro Per Requiso ng Pegalongan Elementary School. Magandang hapon sa inyong dalawa. Magandang hapon po, Ma'am Ses. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon po. Ayan. Nako, saludo kami sa ginawa ninyo. Gaano iisalaysay nyo kung gaano kahirap ang buhay doon sa lugar na naabot ninyo? Ako po. Okay. Sige, Andro, ikaw na muna ang mauna. Okay. Magandang hapon po, Ma'am Ses. So, salamat po. Thank you for having us here sa inyong pong programa. So, ang aming pong community ay naapektuhan. Pegalongan community is naapektuhan po ng pagbaha noong November 9. Buhat po ng sunod-sunod na pag-ulan. Hindi lamang po pagbaha, ngunit meron pa pong mga landslide na naganap po papuntang Pegalongan. So, ang Pegalongan po is the farthest community in Davao City. So nilalakad lang po ng mga hanggang 6 na oras po para lang po makarating po sa Sitio Pegalongan and crossing many rivers po para lang po makarating doon sa sitio. Mm-hmm. So, and then go ahead, sir. Ang travel po doon is mas nagiging delikado po sa panahon ng pag-ulan due to landslide and flash floods po, paglaki ng tubig sa sapa na tinatawid po namin ng mga guro. Tignan nyo naman ang ginawa ninyo, yung talagang abot na lampas bewang ang tubig, ano po? Yes, opo, lampas sa bewang. Kung normally, kung wala naman pong baha, kung wala naman pong ulan, hanggang tuhod lang po ang tubig ng sapa. Pero kung matindi talaga pong ulan, minsan po lumalampas hanggang tao pa po ang tubig sa sapa po na dinadaanan po namin.
Romel, baka maaari Yes, ma'am. may idagdag. Okay po, ma'am. We're so happy, ma'am, to have here. Thank you for the opportunity po. Kami po, ma'am, dito sa Giastilia po. Kasi may satellite campus po kami doon sa Pigalungan po, ma'am. Dahil sa sobrang layo po na school na yun, so yung DepEd po nag-organize ng satellite campus namin doon para mabot. So yun nga yung balita, ma'am, noong November 9, nagkaroon po ng pagbaha doon, apektado po yung mga parents namin doon. So nag-initiate po ang school kasi may partner po kami doon, ma'am, na willing mag-extend po ng help. So that's why nakaabot kami doon na lugar na yun. Pero how many times na rin po kami nakapunta doon? Yun lang po, ma'am, talaga. Surprise po talaga kami lahat noon. Kasi yun yung nangyayari. So dala-dala namin yung mga supply namin doon sa community. Pag-stop lang namin, ma'am, walang tulay pa kasi nasira. Tapos nag-hike kami for 4 hours pa doon sa Snappy. So yes, ma'am, tapos very surprising talaga sa amin, ma'am, very challenging din po kasi nakita namin yung mga landslide doon, ma'am. Napaka-risky po talaga sa mga guro na kung saan yung pumupunta, nagre-report po sa kanilang respective schools. So ayun nga, ma'am, namin buwis buhay ang ginawa ninyo, buwis buhay. Yes, ma'am. Kasi yung pagtawid namin, ma'am, akala namin kasi wala nang kasi yung storya po nila, wala na daw kaming tatawirin na ilog kasi okay na po daw yung daanan, very accessible na. Yun nga lang yung problema, so nagka-landslide. So no choice po kami para makarating po doon sa site po. Nag-cross po kami ng river. So yun nga, malakas yung current, ma'am. Pero with the help of the community doon, so sila yung siguro para makita na safe pa rin kahit na mabilis or malakas yung current ng tubig, sila yung nag-una. So sa tingin namin sa taga-community, parang nahihirapan din sila. Sabi nga ng mga kasamahan ko, okay ba, ano yung plano? So tuloy natin yung ating activity doon kasi yun kasi yung advocacy namin, ma'am. So kaya nga kung makikita sa video, kapit-bisig po talaga kami, ma'am. Lahat kami noon, mga siguro 8 to 10 kami doon na teacher. Kapit-bisig po para sa kaligtasan po namin. So kasi pag kapit-bisig, yung current po ng tubig hindi masyadong sa amin, ma'am. Yun yung yes, ma'am, yun yung yes, ma'am. May choice man din po, ma'am. May choice din, pwede din kami water rafting ba yun or yung tubing po, ma'am. Yung problema lang walang available. Okay. Walang available na time, ma'am. Yun yung nangyayari sa amin doon. Yun yung gusto kong itanong sa iyo, Romel, no, and Andro. At this point in time, what are the immediate needs ng community? Anong pwede naming maitulong sa inyo? Binanggit ni Romel na walang yung tubing, no, which might make it easier for you to transport. Ano pa? Aside from this, ano pa mga pangangailangan nyo immediately at this point? With regards to the flood victim, kasi last week lang, kasi nga yung mga bahay nila is wasak talaga, as in totally naanod ng tubig. And then, some of them, nakikitira. How many families is this? Sorry, how many families is this, Andro? Actually, the affected families is over 100, pero yung mga bahay talaga na nawala is about 19 families. Yung mga naanuran talaga ng bahay, mga 19 households. But then, the other part of the city is they are still affected, although hindi na naapektuhan yung bahay nila, but their livelihood and their animals naanod ng baha. So still affected pa rin sila ng flash flood. So what I'm trying to say with the immediate, kung yung pinakakailangan talaga nila, kasi naawa ko sa mga tagpi-tagping mga natirang kahoy na natira sa kanilang bahay. So pinagdugtong-dugtong lang nila para lang may matirhan sila temporarily. So ngayon, they are in need of materials for them to build their new house kasi nakatrapa lang sila ngayon. And then may mga bata. Yung mga bata talaga yung naawa talaga ako kasi imagine may mga newborn babies na naapektuhan and then natutulog lang walang masilungan. Yun. Madali lang ba magdala ng construction materials doon?
mas madali man kung may tubing kung ipaano sa river rafting. Kasi kung iano siya ma'am, i-haul by mga per person, so mas matagal, then mas mahirap para sa community. Yun ma'am, yun lang mga basic talaga sa area na yan, Andrew, walang solid structure na pwedeng mapagsilungan nila for the meantime, no? Wala, like a school, for example. For the meantime, ma'am, they are using the school as an evacuation center. Okay. Yung iba sa pamilya, yung iba naman sa school temporarily muna, ma'am. Pero until last week lang, pero ngayon this week, medyo nag-build lang sila ng medyo tagpi-tagpi, doon muna sila nakatira, ma'am. Andrew at Romel, pakiliwanag lang or pakilinaw, are you from the same school? Pareho ba tayong galing sa Pagalongan Elementary School? Or etong bayanihan nito ay iba-ibang mga guro from different schools in the area? Yes, ma'am. Ako, ma'am, is from Pagalongan Elementary School talaga. I'm the school head of the school. Sir Romel is the teacher of G. Astilla Cultural Minority High School, which is the mother school of our Pagalongan High School campus. So malayo ang satellite school po. Extension po ng kanilang school. And we are still trying to establish the high school. So temporarily, naki-attach muna kami sa school ni Sir Romel, which is the G. Astilla Minority High School. So malayo ang dalawang area, ma'am. Although we belong to the same barangay, but the location is very far from each other. So how many kilometers yung pinag-uusapan nating very far, Andrew? About mga 50 kilometers away. Oh, 40 to 50 kilometers po. Yes, ma'am. Napakalayo po talaga, ma'am. So pero ikaw, Androy, as school head, malapit kang nakatira dun sa paaralan. Yes, ma'am. Stay-in po kami sa school, ma'am, kasi weekly kami bumababa. Stay-in, oo, pero ito ay sa kabila ng Dalampasigan. Beside the river, ma'am. Beside. Although yung school namin is medyo elevated siya, kaya hindi naabot ng tubig. Yung naapektuhan talaga is yung community sa baba ng school. Pero ang mga bata, para makapag-aral, kailangan tumawid ng Dalampasigan. Some of them po. Hindi naman po lahat, pero may mga ilan-ilan po na galing po ng kabilang sitio na kailangan pa pong tumawid ng sapa. Like, yung mga high school students po namin are coming from different sitio. Sitios belong to Davao City and sitios belong to Bukidnon province because boundary na kami ng Davao at ng Bukidnon. So yung mga ibang sitio na from Bukidnon, they have to cross river just to get into school, and then may mga sitio din na belong to Davao City going to Pegalongan, they have to cross rivers then just to get to school. And ngayon, okay, sorry, natangay na ang tulay ng mga tubig. Dati may tulay. May tulay po dun sa may Bukidnon na part, under construction, pero yung temporary na tulay po na ginagamit nila is natangay po ng tubig. So yan ang dapat asikasuhin ng local government na agad maitayo muli ang tulay. Actually, ma'am, under construction pa po yung talaga yung road, and then yung tulay is still under construction. They are just building a temporary bridge lang. Yung temporary bridge ang natangay. Yun po, ma'am. Hindi kinaya nung baha. How often naman, historically speaking, how often nangyayari ang pagbababahang ito? Actually, ma'am, since Bagyong Vinta, this is the second time na naapektuhan talaga ng baha. Okay, na urgent. Under the pa rin, Davao City ito. So marami namang pera ang Davao City. So dapat ay maasikaso na yan. Kasi Davao City is one of the biggest cities in the Philippines, di ba? So ganyang kalawak siya.
Nandito nga ni Andrew, or was it Rommel, that this is the furthest barangay in Davao City? Tama ba, Andrew? Farthest school po in Davao City po, ma'am. Yes, ma'am. At this point, okay. At this point. Interesting. Ma'am? Oh, go ahead, Romel. Yes, ma'am. In fairness naman po sa Davao City, ma'am, LGU, may hanging bridge po ang Davao City na nabetayo po near the community. Pero ang accessible talaga sa mga guro, kagaya nila sir na may mga motorcycle, doon po sa Bukidnon side po, ma'am. Yun siya. Yes po. Mas accessible kasi doon na daanan kasi hindi matarik yung mga bundok at saka yung trail, ma'am, hindi gaanong mahirap po. Hindi kagaya doon sa Davao City na area na tatawid ng dalawang beses lang sa ilog, pero matarik po talaga yung bundok, ma'am. Mahirap talaga po. Pero sa Bukidnon side, 4 times lang po na mag-cross sa river po, pero mas okay yung paglalakad po ng mga teachers. Doon ang walang ma'am, doon ang walang tulay po. O Romel, pero kailangan ng mas matibay na infrastruktura, hindi yung hanging bridge, di ba? Para din sa mga estudyante at nangyayari doon. Sana sa mapaggastusan ng LGU. Maraming salamat sa inyong panahon. Hindi ba kayo kinabahan sa ginawa ninyong pagtulong? Hindi. Sa akin, ma'am, part as an IP teacher, ma'am, advocacy ako po talaga na makatulong po talaga sa mga katulad ko pong tribo na nangangailangan po ng tulong. Kasi may isa po akong partner, si Sir Edwin Luis po ng Buapisem. Siya talaga yung mag-respond po talaga if may kailangan po ako, ma'am. So siya talaga yung nagdala ng mga goods, mga food packs namin doon. Kahit na hindi gaano karami, hindi gaano kalaki yung mga dala namin, pero nakikita namin sa puso at sa ngiti ng mga tao doon, talagang masaya sila sa aming dala po, ma'am. To respond the need of our parents po din doon sa high school, ma'am, at saka sa community. Yun yung isa namin na dala. Andro. Yes, ma'am. Kwento mo gaano ka kinabahan? Actually, ma'am, hindi na ako kinakabahan kasi nasanay na ako for 7 years na akong tumatawid ng ilog. Wow, imagine yan ang talagang hinaharap ng mga guro sa mga lugar na yan, Jude. Sakripisyo talaga for education. Oo, tama. Hindi na iniinda yung mga ganyang lakad, tawid ng ilog, hindi lang isa ha. Maraming ilog yung tinatawid. Akalain mo, Ses, akala mo kwento lang ng mga kalulukan natin yan, di ba? Na tumawid pa ako ng ganito para lang makapag-aral. It's 2021 and it's still happening, and we are very thankful at saludo kami sa inyong dalawa at sa mga guro na nagbayanihan. Yes, nagbayanihan para matulungan yung community dyan. Sana po sa paglabas nyo dito sa programa, lalo pang dumami ang tulong sa inyo. Maraming salamat, Obu Manubod Tribe Teacher Rommel Ahmad, at kasama din natin ang head teacher ng Pegalongan Elementary School na si Andrew Periquizo. Maraming salamat sa inyong dalawa. Maraming salamat po. Thank you. Meron pa tayong good news na hatid sa ating mga kapromdi. Sa ikatlong sunod na linggo, muling magpapatupad ng bawas presyo ang mga oil companies. May big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, epektibo bukas, November 23. So kung may gasolina pa kayo sa sasakyan, huwag kayong mag-full tank muna, antayin ng bukas. Bukas ng umaga, ang Pilipinas Shell, Sea Oil, Clean Fuel, Petrogas at Total ay may 85 centavos na tapyas presyo sa kada litro ng gasolina at 1 peso and 20 centavos naman sa kada litro ng diesel. May 1 peso and 30 centavos din ang rollback sa kerosene, ang Shell at Sea Oil. At kaugnay niyan, nasa linya ng telepono si Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Magandang hapon po, ma'am. Mukhang gumaganda na ang supply ng petroleum sa international market. Ito po ba ang dahilan ng rollback?
Yeah, magandang hapon po sa lahat. Ma'am Tess, tama po kayo, magandang balita na magkakaroon ng rollback sa mga produktong petrolyo gaya ng gasolina, diesel, at kerosene. Ito po dahil medyo humina in the sense na last week nag-temper yung demand. Kasi po ang malungkot po doon dahil po sa pagtaas ng COVID-19 cases, lalo na sa bansang Europa, sa grupo ng Europa na nag-introduce na naman po sila ng mga lockdowns. Ganon din po sa bansang China. Tapos base po dun sa yung tinatawag na mobility indicators, yung paggalaw ng mga tao, paggalaw ng mga produkto, bumaba din po sa mga major oil consumers. So, ibig sabihin po, dahil sa mga pangyayaring ito, nag-temper ang demand. Tapos sa side naman po ng supply, tuloy naman daw po yung increases ng oil production this November and December. Kaya medyo nais din po naman yung supply tightness natin. Nakatulong din po yung pag-uusap ng dalawang presidente ng malalaking bansa, kagaya ng Amerika at saka China, na in the event na naka-ready sila mag-release sa oil na sa strategic petroleum reserve po nila. So yun po ang dahilan. And hopefully nga po, sana magdire-diretso. Pero kung wag po nating kalilimutan na ito pong panahon na pong ito, panahon talaga na mataas ang demand dahil po lalo na sa mga bansang malalamig na heating fuel po yung ibang petroleum products. Correct, tama. Hindi ba kailan lang nakapag-usap tayo na umaasa tayo na sana ay tuloy-tuloy ang rollback. So natupad. Tama po. Magandang balita. Sana nga po, diretso na talaga. Wala sana Kasi hindi ko nakikita si Ma'am Rodela pero naririnig ko yung ngiti niya sa boses niya na sana po ma'am tuloy-tuloy na every time na pumunta kayo dito sa programa, puro good news ang naririnig namin na ganito po. na Yun din may po ang kagustuhan natin. Kaya lang nga po talagang dependent po tayo sa imported fuel. Kaya sinisigurado lang po naman talaga natin na yung kung ano man yung nangyayari sa international, magre-reflect lang sa pump price natin na walang mangyayaring pang-aabuso. Isipin mo, kahit conversation between two presidents, naka-apekto na pala ng presyo ng langis, no? Bumaba. Tama As po simple yun, as ma'am. that. Alam niyo po, maski speculation, ganun po sa oil market. Halimbawa, baka hindi makapagbigay ng mga announcement lang na, maglalabas kami sa oil strategic petroleum reserve namin, yung mga ganon. Biro niya, nagre-react na po talaga ang merkado sa mga ganon. Mga speculation na, baka mamaya magkaganito. Yung mga pangyayari pa, yung mga climate change, di po ba, nung tinamaan yung Gulf of Mexico, na nasira yung ilang facility, ganun din po because of Hurricane Ida. Madai pong factors, mga kaguluhan sa ibang bansa, ganun po. Madaming factors. Basta parang yung anxiety agam-agam ukol sa source ng supply ma-ease. Yun, na yun Magandang senyales na yun. Ano po? Tama po, ma'am. Yun nga po, di po ba sabi ko nung nakaraan din na base sa outlook po na nakita na talagang magbabalanse ang supply and demand mga first quarter ng 2022. Pero kung gayon din po sa nasabing outlook na afternoon, makakaranas na naman ng tightness. But still, umasa po tayo na may maganda pang mga mangyayari. Okay, maraming salamat. Lagi na kayo mag-guest sa amin dahil parang magandang senyales. Puro good news. Maraming salamat po. Yan po, boses ni... Boses lang pero may ngiti na kaming naririnig. Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Thank you po, ma'am. Samantala, 3 magkakaibigang sanggang dikit nanguna sa 2021 Physician Licensure Examination. Ang mga Promdi Lodi, inyo nang makikilala sa pagbabalik ng Basta Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home.
Ang programa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Bong. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano ay likas na masisipag. Golden rule, hindi ka pwedeng magising ng tanghali. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Proud ako maging ang probinsyano dahil ang seafood namin ang pinagpipiyastahan sa Maynila. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi, Lodi! Mga ka-Promdi, bibilib kayo sa tatlong magkakaibigan na hindi lang sa kanilang samahan, pinatunayan ang kanilang matibay na relasyon. I'm sure kasama ang inuman at kainan doon. Hashtag squad goals din sila sa pag-abot ng kanilang pangarap. Naku, napaka-dramatic naman ang introduction ko sa kanila, Ses. Tama ka dyan, Jude. Alam mo, dito importante yung dapat pumili ka sa sino ang makakasama mo sa pag-aral. Tell me who your friends are, di ba? Yun ang sabi nila. Yes. And I'll tell you if you'll top the exam. Yeah. Ganun yan. Tinanghal na top-notcher si Ian Juyad at parehong top 2 naman ang kaibigan nitong sila Gian Leal at Jeremiah Lianes sa 2021 Physician Licensure Examinations at ngayon ay makakasama natin sila. Congratulations sa inyong tatlo. Yung dalawa naka-Zoom, ang isa naman ay makakausap natin sa linya ng telepono. Siyempre, unahin natin si Ian. Ian, kamusta naman? Naku, congratulations ha! Tama ba ang sinabi ni Jude? Kasama sa lahat. Study group, kainan, inuman, syempre, di ba? Opo, pati mga board games po, yun po kasi yung pinakahilig na. Board games? What board Opo. games? Ang mga board games, matagal yan ha? Di ba? Medyo po. Mga ilang oras. Opo, buong hapon po or hanggang umabot ng gabi na naglalaro po kami. Parang ganun po yung Are you, the three of you are in the same school? Pareho ba kayo ng school? Opo ma'am, nasa UP Manila po. Hello po. Okay. UP Manila kayong tatlo. Wow, wonderful. UP, syempre itaas natin ang bandera ng UP. Wala nang ibang school. Ganun eh. Hindi naman. Alam mo, Tess, I've always wanted to be a doctor. UP and other schools. Ganun eh. Mapapagalitan tayo ng mga kaprodi natin yan. I always wanted to be a doctor and I've always admired the journey towards becoming one, no? Especially may intramed ba kayo? May nakapag-intramed ba sa inyo? Or Ako po. naka-raise ng hands.
Yung Intramed says, it's a special program in the UP system that makes you skip. Kasi parang you skip a few grades, di ba? Napakikwento naman sa atin. Jeremiah, nandyan. Yeah. Teka muna. Mag-hello muna nga si, is it Gian Leal? Is he on the line? Parang di ko siya narinig. Yan. Nakikinan ka. Okay. Go ahead. Go ahead muna. Yung sa intermed po, parang hindi na po kailangan mag-undergrad na 4 years. Parang 2 years na lang po siya na undergraduate. Then, diretso na po into med school. So, parang nabawasan po yung usually 9 years, nagiging 7 years na lang po. Kaya bagets pa ang itsura mo. Kasi mga iba matatanda na pag-graduate, di ba? Yun yung nakakaano mag-medicine parang ang tagal ng ibubunong mong taon, 'di ba? So in real life magkakabarkada din kayo because you have photos together. Parang hindi sila nakakatuwa. Ayan ang board game. Tell me who your friends are and I'll tell you who will top. So parang was there a competition amongst the three of you? Or I'm pretty sure hindi lang kayong tatlo sa barkada, meron ding iba sa barkada. How is the dynamics now that kayong tatlo top the licensure exam? Pasalitain naman natin si Gian kahit nasa telepono. Si Gian. Gian. Hello po. So ayun nga po, meron po kaming ibang blockmates, pero ayun naman po, yung competition naman po is very healthy. So ayun po, parang syempre the one who topped the exam. Ayun po, nung nalaman nilang among the three of you, I mean, walang mga rivalry, ganyan. Talaga ba? Wala po. Wala naman po. Parang mas tulungan po siguro. Tapos kamustahan na mas nagigauge namin na okay lang pala yung na hindi kami nakatapos pa ng ganito kasi si Jedren, si Gian rin, ganito po. Parang mas tulungan po. Kahit po nung med school po mismo, kahit nung nagkakasama na po kami sa ospital, tulungan po talaga. Lalo na po hindi lang po kaming magkakaibigan, pati po yung mga kablock namin. So mas importante po talaga yung tulungan sa ospital tsaka sa med school kumpara po sa rivalries po. May kanya-kanyang expertise yan or favorite subjects na siguro you assign one to study this and to concentrate on that. Bookingan tayo ngayon. Who is good with what? Sino ang mas magaling sa ganito? Okay, go ahead. Parang sabi po namin si Gian po yung mas sa amin. Analytical po mag-isip. And then? Ikaw? Parang kami po ni Ayan mas creative po. Towards the creative side. Oh, really? And yet you're doctors, huh? Yes, you know, I heard doctors are really also good artists. So it's Ayan, not Ian. Yes. Ayan. Okay, so feeling ko taga-probinsya to na Bisaya. Is it? Because yes. Ayan sa amin yan, hindi yan Ian sa amin, Ceci. Ayan. Taga-asa na po. Okay. There you go. Ayan yan sa amin, Ses. Hindi yan Ian. May magaling na choir ang UP Manila eh. Sinong parte ng... Hindi ba? Magaling na choir ba? Or parang singing group? Meron pong iba-iba sa UP Manila po. Meron po yung official po na choir ng buong UP Manila, yung UP Manila Choral. Ako po, part po ako nung official choir po nung college po namin. Ng College of Medicine po. Okay. Kasi so si Ayan is from Davao. The rest of the guys are, where are you from? Ako po, taga Ilocos po. Ano? And Gian? Hello po, ako po taga-NCR lang po ako sa may Malabon. Okay. So ito yung pinakamalapit. Do you all stay in the same dorm? Are you roommates? Or how is this?
Hindi po, iba't ibang condo po kami. Pero malapit lang rin po sa school. Nag-aaral. Ako, iba na talaga ngayon ang condo na, hindi na dorm pala, sorry. Nabubuking tayo, Ses. Dorm ang iniisip ko. Kayo ba ang batch na yung recently naging viral ang kanyang valedictory address? Is that the same batch? Nag-board na ba yun? Yes. Yung sa UP, yung recently po. Yes po, classmate po namin same siya. batch. He had a beautiful valedictory speech. Kaya, which brings me to my question sa inyo. Kasi, ano ba ang balak ninyo ngayong kayo'y nakapagpasa na ng board, ng licensure exams ninyo? Kasi ang challenge niya, hindi ba, parang talagang kailangan maabot. Especially, dyan kayo nag-training sa PGH, nakikita nyo yung kalunos-lunos na kalagayan, di ba, ng healthcare system at saka yung access ng mga mahihirap sa healthcare talagang napakahirap. So ano ba ang mga balak ninyo? Sana wala naman muna for training maybe, mag-abroad, but sana, magserbisyo kayo sa Pilipinas. Bumalik at magserbisyo. Scholar na yan Sa akin po, personally po, gusto ko rin nga sa PGH rin mag-training po, mag-continue ng training. Yung gusto ko pong specialization na internal medicine po. So yun yung plan ko for next year po. For now, ma'am, I plan to teach muna for the meantime. Good, which is also such a noble thing to do, Wonderful. How about you, Jed? Ako naman po, same po kami ni Ayan na tatry po muna namin magturo this year. Pero ako po mas gusto ko po magpumasok sa public health. Parang ayaw ko po na mag-specialize po. Parang mas public health po yung gusto ko. Very good. And that is the major challenge of the times, hindi ba? Yes, public health. How about you, Gian? What's your plan? Ako naman po, parang I plan to specialize in head and neck po. Pero same actually with Jed and Ayan, plano ko din po magturo and do some research po next year. Garang ganun po. Sorry, where did you, hindi ko na-catch kung saan mo gusto mag-specialize? Mag-research siya. Sa PGH din po. Research. Also, I heard head and neck, no? Parang head and neck ang sinabi ni Gian. Tama ba? Parang ENT po yung... ENT. Head and neck nga. Tama nga narinig ko. Alam mo, saludo ako sa'yo, Gian, kasi research was... so, nag-UP Los Baños ako. Gusto ko sanang mag-med, pero we were discouraged by our teachers kasi ayaw na ayaw talaga nilang mag-med kami. They wanted us to go towards research. So, I have a degree in instead genetics from UP Los Baños. But I've always wanted to be a doctor. Yun ang aking frustration. But that's really a calling. I don't know if you would agree with it. It's really a calling kasi mahirap ang daan papuntang to become a medical doctor. What's the biggest challenge that you've been doing this in a pandemic for each one of you? Siguro po sa akin, ma'am, yung hiwa-hiwalay po kami kasi kailangan po naka-quarantine in preparation for the board exam. So parang mag-isa lang sa condo, medyo wala yung social connections kapag mag-aral na may kasama. So kaya siya mas dumagdag po sa hirap. Yung talagang challenge ng lahat, yung pagiging parang cooped in one place. Well, in a way, it was beneficial siguro na pilitan kang talagang concentrate. To focus. Oo. Jeremiah? Siguro po yung challenge, hindi lang po sa boards review, yung time po na interns po kami or nung clerks, nabawasan din po kasi yung experience namin. Kasi po maraming times dahil po sa lockdowns, na pull out po kami from the hospital and nababawasan po yung mga activities namin. So, yung pakiramdam lang po na enough po ba yung naging karanasan namin para magserbisyo po ng maayos. Meron pong mga ganong pakiramdam. Parang you feel medyo baka hindi sapat kasi maraming break, maraming... Opo. Oo. How about you, Gia? What's your biggest challenge?
yung pinaka-challenge po for me was parang yung kay Ayan. So, yung pagiging isolated po during the board review, not just with friends po, pero pati po sa pamilya, ayun po talaga yung naging mahirap kasi ayaw po namin na mahawaan sila, parang ganun po yung sa akin. Ayan, thank you so much. Also, I'm sure barkada din ang mga girlfriends ninyo, biglang may ganun eh. I'm sure marami sa mga kaprompting nanonood. May mga... Ito na naman tayo. Hoping that they're single. Sa akin po, ma'am, yung girlfriend ko po, classmate ko rin in med school. Oh! Na pumasa rin po this board. So, sabay po kami. Okay, yung dalawa naman. Ako po, meron na po akong long time na girlfriend since high school po kami. Wow! Ilang taon na kayo? 7 years. More than 7 years na po. So, ibig sabihin ngayong pumasa na sa... ngayong pasado na sa licensure exam, wedding bells may not be far behind. You're pressuring me. Yes. Pressure. How about you, Gian? Ako, ma'am, single pa po. Ayan. Wow, may isa, ladies, na available. So congratulations sa inyong tatlo. Thank you for your time and sharing your story. Yan talagang iba talaga pag you go with a good crowd. Iba yung reward. So, hindi sila BI, GI sila. Mga GI sila. Tama. Or is there, I don't know, is there a millennial Gen Z term for that na hindi na BI talaga, no? Dati nung college ako, hindi, puro BI mga kasama ko. I love you guys. Ako BI. I turned out okay. Ako yung BI, actually, number 1 BI. So, how about one last message from you guys to those who are... as we have to close. Very quickly. Ikaw na, Ayan. Gusto ko lang po hello sa parents ko, tapos thank you po sa kanila supporting me in this journey po. Pati hello sa classmates namin, class 2021. Okay. Sa akin din po, mag-hi rin lang po ako sa family ko and sa girlfriend ko po. So, hindi ko po magagawa lahat to nang wala po sila. Ayan, pasasalamat talaga. Si Gian. Ayun po, ako naman po. Hello po sa family ko, ganyan. Tapos yan po, future girlfriend. Joke lang po. Pero, malay mo, makikilala mo sa ospital. Maraming salamat sa inyong tatlo and saludo kami sa inyong lahat. Thank you so much po. Thank you po. Thank you. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong kapromdi, Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po yung sandigan, si Jude Bacal. So magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapromdi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi.